Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima-Gaspi. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon. Okay, Diyos marahay na hapon po sa inyo mga tugang tagapaghinanyog na mga programa ng RPN-DZKI. Ngayon, nasa sarong oras naman po tayong programa ang Bareta, Aksyon, Asin, Impormasyon. Sarong oras po yan everyday from Monday to Friday. And of course, ayan, ang urulay-ulayan na kung bakit at kung ano ang mga nangyayari sa paligid-ligid at sa palibot-libot ng ating bansa at ng ating lugar, ng ating syudad. To be update po. Pero nakakatakot nga po yung mga binabasa ko kasubago dahil I really can't believe this na kung kailan almost vaccinated na po lahat tayo eh. Only a certain percentage na lang po na not yet vaccinated, but bakit ganito? Pero it's better na vaccinated na tanganing dai kita marata, dai kita magrabe if in case we are infected of this Omicron and the Delta. Pero nagahari pa rin COVID-19. Ang laban ng Pilipino. At sa tuya po magkakaibanan, nandyan po sa technical side, nandyan po si Sir Jamis Toriano Oco, and of course, andyan pa po sa ang ating chief technician, si Chief Engineer Abilin Don Toralio, and of course, andyan sa information, si Rodel Cesar. And of course, yan duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. And of course, kaibanan niya duman ang matsu gapitong talagang daibas ta patatanyog si Jimmy Guanson. Ang bansa. And of course, ako ang kaibanan nindo, ang mga kaibanan, perming kaibanan everyday. Mayo pong iba kung di si Madam Elma de Lima-Gaspi. Adyan na po kamo, mag-iba-iba ng kita ni sarong oras na pagtatalakayan ng mga nangyayari at pangyayari, lalo ngunyan na may panibago tayong mga guidelines. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't Okay, mga LGU, checkpoints po, nagkalat na po sa bawat mga entry port of to bawat katulad digdi sa Bicol from Camarines Sur, iba man po yung doon sa Albay. Talaga pong sana po yung mga exit dyan ng mga inner street po, dapat yun ang bantayan ninyo dahil minsan medyo kumakaliwat kanan sila dyan sa mga hindi nadadaan ng checkpoints. So, yung mga umiikot ng ganyan, yan ang dapat binabantayan ng todo.
Kasi they are the ones na violating such guidelines na itinatao, ipinapasunod kaining sa tuyang nasyon, and especially the ining sa tuyang Comelec because of the soon to come, very soon to come na ining election, national election ng ating bansa. So, ang sabi nga ni Senator Laila de Lima, ipaglaban. Oh, ayan. Maayos na sitwasyon. Maayos na sitwasyon. Ang nasyon, inuuna ang bansa. Yan, inuuna ang bansa, hindi ang mga bansa ng mga kasingkitan na yun, ng mga insekto na yan. Dapat hindi dorobo. Okay, dapat hindi dorobo. Laban Senator Laila de Lima. Justisya at pag-asa. Ayan, checkpoints inilatag na ng PNP sa lahat-lahat na, lalo digdi sa Iriga City. Adakol, ilan ba ang checkpoints ng inilatag dito sa Iriga City? Dahil dapat alam natin 'yan. Pero duman sa may lugar namin at dati mang checkpoints doon, wala pa. Hindi ko lang alam. Baka mamaya or tomorrow, we don't know. So, LGUs should not depend. Ayan ang sabi ni Ches Escudero. LGUs should not depend on windfall from Mandana's ruling. Ito, pakalipas po ito. 15 oras pa lang po ang nakakalipas nito. And of course, pag-ulayan ta nga ini kung anong ibuot sabihon kay ni Senator Ches Escudero. Ining LGUs should, ang LGU, local government units, yan po, should not depend on windfall from Mandana's ruling. Ano kayang ibig sabihin nito? But anyway, hello to Gaspi, Helen Corpus. Ayan, yan sabi ko. To Helen Corpus and Alan Corpus, Bataan. Yan. I forget sa Bataan. Limay. Ayan, sa Limay, Bataan. Thank you very much, Gaspi, Helen Corpus, for watching the program. Bareta, Aksyon, Impormasyon. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ini po ang sinasabi niya. Sorsogon Governor Francis Escudero. Ito pong ito ay was taken in Sorsogon. Kasi nga Sorsogon Governor si Francis Escudero. Lumaban. Balita ko nga grabe po ang development ng Sorsogon. From the time na si Francis Escudero, former senator and now governor ng Sorsogon. Grabe daw po ang improvement sa Sorsogon. Sana sa lahat po ng mga probinsya ganun po. Once na umupo ka, baguhin mo. You have to baguhin mo the image of your kung saan ka magsiservisyo. Hindi yung pakampante ka na, whatever, kung ano yung inupuan mo, that's it. And then kung kailan ang eleksyon, saka tayo maghukumahog, magbibilang ng whatever you did and what are you going to do. Yun po. So, Manila, Philippines, the local government unit should not rely on the additional 234 billion in internal revenue allotment. Ay, bakit naman? That the local government should not, huwag pong aasa sa additional na 234 billion in internal revenue allotment. Kasama po dito, not only the local government, but from the barangays. Ining internal revenue allotment pa ini. Binago na nga po ining pangalan ka ini. Projected this year, under the Mandana's ruling because, ayan po, na projected this year, under the Mandana's ruling, because the cost of devolution, ayan nga puro devolution na. Pinag-uusapan na namin ng gusto ini, ining bagong nitong Mandanas na nini kasi ang guidelines nila ay is already out and yan na nga ang pinag-uulay-ulayan ngunyan sa mga barangay. Because of this ruling, the cost of devolution will be higher. Yes, tataas nga pong internal revenue allotment ng syudad, ng iba yung provincial po. Kasi when it comes to local government, it is addressed to the municipal, the city, and the barangays. Ating ibalik ang hustisya. So, it will rules the cost of devolution will be higher than the amount
they will actually receive. Saka for example nga, kami po dyan sa barangay, almost 10 million na po ang samuyang era. But because of these bandanas, ang laki po ng iba dadagdag nito. Just imagine, 234 billion internal revenue allotment. Lahat po yan tataasan. Kaya lang, tataasan din po, ito na yung sinasabi, itong devolution will depends all the guidelines that we have to follow, especially those mga documents to produce and all those mga gagawin ng barangay. Sobra po ini. Sobrang pahirap po ini sa barangay. So, the amount they will actually receive, yan ang sabi ni Sorsogon Governor Francis Ches Escudero in the statement issued last Sunday. Actually, pinag-uusapan na ito may ano na ito. Babasahin ko rin yung mga mensahe regarding the message of Senator Laila de Lima later on. Laila de Lima. So, LGUs, local government units, should not rely on the said windfall from the Mandanas ruling because the windfall of their employment and expenses is more severe due to Executive Order 138. Ito yung sinasabi ko nga. Masyadong pahirap po ito sa barangay. Ining Mandanas rulings na ini. Dadagdagan nga yung era. Tataas yung era. Tataas yung mga what I know is I just don't know if I'm right na ang era po ay sa parang national na. Because halimbawa na, ang sinasabi salary grade, we belong to a salary grade 14. And ang kapitan yata is 25 to 30,000 na. But how about those barangays na napakaliit ng kanilang era? Ay doon na, wala na magagawa. They could not survive with ang iba dyan, may barangay tayo dito na ang era nila is only 3 million. Now, baka yung era na yun, maubos lang sa honorarium or the salary of the barangay elected officials. Yun po ang mahirap dito. So, the windfall of their employment and expenses is more severe. Ibig sabihin na is more severe, mas lalo pong pahirap. Mahirap po. Kasi pag sinabing severe, mahirap po yun. Due to the Executive Order 138. Escudero, who is seeking a Senate comeback in May 2022 elections, said in Filipino. So, just as we have experienced in the current COVID-19 pandemic and the recent Typhoon Odette, LGUs have their own. May sarili pong approach na dapat adresan ang kailangan ng ating mga constituents. The same thing. It was expected, inaasahan po na it will happen. Mangyayari po in full devolution. Tama po. This is explained well. Well said by Governor Escudero. Because iting devolution ay kadakol po kan umbrella na sasakupan kaining devolution na ini na idinagdag sa mga barangay. Ating ibalik. So earlier, the Department of Budget and Management, the DBM, Department of Budget and Management said, ang sabi nila, the total era for LGUs is projected to increase by 55.7%. Yes, malaki nga. Pero ang sobrang pahihirapan nito is no other than the barangay. So sabi namin, wala tayong magagawa. We have to obey the guidelines and we have to do it. Ngayon pa lang pinag-aaralan na namin ining kinds of full devolution. Kasi marami pong sakupin ng sinasabing full devolution. Marami po guidelines na ipapatupad. At doon kami nangangapa. Paiba-iba ang guidelines ng ating administration. Always ang binabagsakan ay barangay. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. So, the DBM said that the total for LGU's projected increase ay
by 55.7%. From 695 million, from 695.49 billion in 2021 to, ayan, ang laki pala, 1.083 trillion in 2022. How much percent tinaas po? Pero sabi ko nga, kasi sabi nga isa salary grade na rin itong mga barangay elected officials. At sana po, we can still enjoy it kasi bali-balita po, it is already in the second reading sa Congress na ang salary grade niya. Yung bali-balita no na laging pinagsasabi-sabi at nababasa rin, nalalaman din namin ng mga barangay officials, aabot na nga po ng malaki po. Salary grade 14 daw. I just don't know kasi I'm not familiar with those salary grade. So, from 695.49 billion in 2021 to 1.085 trillion, see, from billion to trillion in 2022, which is 4.75% of the country's gross domestic. Ayan po. 4.75% of the country's gross domestic product. It's good. Kaya marami yan ngayon. Marami yan ngayon na aspiring for barangay officials because of this mandanas. According to Escudero, ang sabi po ni Escudero, however, the cost of the full devolution services mandated, ito po ang sinasabi, ang the full cost ng devolution, full devolution of these services mandated by the EO 138, devolution of services mandated would be twice as much as what LGUs are entitled to receive from the national tax collection. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Sa ngayon pa nga lang, through this administration, hirap na hirap. Ang dami mga barangay nga hindi maka-adjust. Ang dami mga barangay na may mga backlog when it comes to document submission. Pero pasalamat kami. Dahil ang aming barangay San Agustin ay walang backlog. Naawa kami sa, it is always the effort of everybody. Ay kung yung kapitan mo medyo mahina din. And yung barangay kapitan mo ay medyo hindi basta nakaka-cope up or nakaka-adjust of this mga bagong guidelines na naman. Mahirap po. Ang hirap-hirap mag-process. Ang hirap-hirap magkumpleto ng mga documents. Lalo ngayon na mababago because of this full devolution. Itong mahirap dito, itong full devolution services mandated by this EO 138. It would be twice as much as what LGUs are entitled to receive from the national tax collection. Ang ganda sana dahil tataas, madudubli yata or I just don't know or matitriple or kung 5 doble ang makukuha ng ERA. Ito yung internal revenue. Lumahok at magpasya. But ang sabi pa ni Governor Escudero, the gap between increased ERA, itong ang gap po, ang pag-ultanan po ng ERA and the increased cost of newly devolved services will result in LGUs still having insufficient funding. Oo nga. Kasi yun nga sinasabi ko Although bibigyan pa yan, ang sinasabi ko meron pang barangay dito sa Iriga na ang ERA nila is only 3 million. It's better for those big barangays. Like San Francisco, San Nicolas, San Isidro. Nagkasama na doon ang San Agustin, of course. Inuuna ang bansa. Doon ang problema na. I listed them one by one in the national budget of 2021 because it is line item of the budget. Ang galing ni Escudero.
The total amount they are devolving to the LGU is about 1.3 trillion. While the additional era provided by this Mandanas ruling is only 695 billion. Oh, ang hirap po nito. Napakahirap nitong i-adjust. The adjustment will be all the problems of the barangay officials. Just imagine, from 1.3 trillion, it's about 1.3 trillion, while the additional era provided by the Mandanas ruling is only, ayan, inuulit ko po, 695 billion. Yun ang sabi ni Governor Escudero. Ang laban ng Pilipino. So, in other words, they devolve the amount, double the amount of what they will be giving to LGUs. Yan po, dapat po dublihin nila ang amount, ang total amount na tatanggap na ibibigay dito sa LGUs, so that the LGUs also will double the amount to the barangay. With that alone, LGUs will have insufficient funding. He added. Tama nga naman. Ang galing sana nito ni Mandanas eh. The Mandanas ruling stemmed from petitions lodged by Batangas Governor Hermelando Mandanas. Yes, Hermelando Mandanas. And former Bataan Governor Enrique Garcia Jr. seeking a share of LGUs and all national taxes. Ang galing nga sana nito dahil all the LGUs ay dapat makinabang po dito sa national taxes. Not just from the taxes collected by the Bureau of Internal Revenue, but also the duties from the Bureau of Customs. Ang laki po ng kinikita ng Bureau of Customs. Diyan nakadepende po ang ating budget. So, because of this, an LGU's share in the era is expected, inaasahan po na magdadagdag po ng at least 60% from the current 40% leaving less money for the national government. Ayan po, at least 60%. Kasi napakaliit po niyan. However, to mitigate this impact of the Mandanas ruling, the Duterte administration through EO 138 signed in June 2021. Ayan po, pinirmahan po ito noong June 2021. Kaya it is already decided to implement the full devolution of functions. This must be talaga. This 2022, after election, this must be implemented to the full devolution of functions para lahat ng devolution, yung mga organizations na yun na under devolution must function. Dapat mag-functions na. Services and facilities to the LGUs no later than 2024. Ayan po. All facilities, kasi mga facilidad nga po, lahat-lahat nga pong problema, lahat nga pong pangangailangan, pangangaipon ng barangay ay dito na po ipapasok sa devolution na ito. So, it must be services and facilities to the LGUs no later than 2024. So we have only 2 years. We have only 2 years. Only 2 years will be. So, transition plans and capacity development agenda. What is 2 years? Napakabilis lang po nito. So, according to Escudero, ang sabi ni Escudero, however, those attaching permanent functions and services to an unstable source of funds could be detrimental and counterproductive in the long run. Yes, hindi ito basta makukuha ng 2 years lang. So, I just don't know what will happen. By 2023, the era will be based on the 2020 national revenue. Ang liit lang ng namin ng 2020, national revenue, and we all know, at alam natin lahat yun, the Philippines had its worst economic performance that year due to the pandemic. Yes, ang liit po. Pero, I just don't know. Our GDP shrunk by 9.5% in 2020, the worst since 1947, which means we may also see the worst era since then he emphasized now.
Yun po ang nangyari. So, yun po ang sa ano ni regarding the ipinapaliwanag din ni Governor Ches Escudero. Ngayon, ang tagig po imposes mobility restrictions on unvaccinated individuals. Bakit nga? Bakit ba? Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at Okay, maghanap buhay muna tayo. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Isa po sa mga natulungan ng kidney care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan,
ay napakagaling ng kidney care na are. Ay normal na ang aking creatinine eh. Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Okay, padagos po kita. Pero ang gusto ko sana, hinanyugon to daw ining ano na ito, hinanyugon ta daw ini, kung ano buot sabihin ka ini. I am part of the hashtag Babae Ako Network na tumutol sa misogyny at sa systematic na paggamit ng pambabastos para sirain ang credibility ni Senator Laila de Lima. Kailangan natin ibalik yung dangal ng bansa na to. The past 5 years has been too much already. And the past 5 years has been so unfair and so unjust for Senator Laila. Kailangan natin ituwid yung tama. There has to be some sort of retribution dito sa mga nangyayari. And the only way for us to do that, kailangan nating tumaya. Kailangan nating tumindig. And it's not about any other issues, but ano lang yung tama, ano lang yung just, ano lang yung fair. At the rate that this country is going, burak yung buhay na iiwan natin sa mga anak natin, burak yung buhay na ipapamana nila sa mga anak nila. And I will not stand for that. Yesterday was a sea of pink in social media. Yung mga dating kaibigan na hindi namin na naging kaibigan for the past 5 years, ay naka-pink kahapon. And it is, it was very hopeful day yesterday. Ayan po ang isang hinaing ng isang nanay, ni Patricia, Bernadette Ana Patricia, na isang nanay po. Ayan po ang hinaing nila. So, padagos po kita. So, in 2022 elections na di makakansila, I just hope na sana po, there is no cancellation of this soon to be election, May election 2022. Ang sabi, naniniwala ang Commission on Elections, COMELEC, na hindi makakansila. Dapat lang po, you have to believe, you have to protect the law regarding this election. Lahat ng taong bayan po. Hindi po naniniwala at hindi po dapat maniwala ang Commission on Elections, COMELEC, na hindi makakansila ang darating na 2022 national elections. Kahit na nakakaranas ngayon ang bansa ng malaking pagtaas ng sa kaso ng COVID-19 na maaaring umabot sa Mayo. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at magkagancho. Alis na sitwasyon, ang na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Okay, talagang nais natin ang liwanag ng bukas. Diba, Sir Hill Manahan of Pasay City is what you right now. Talaga pong it should not be, dapat po, na naniniwala ang Commission on Elections na hindi makakansila ang darating na 2022 national elections kahit na nga tayo dumadanas tayo ngayon ng bansa ng malaking pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. So,
na maaaring umabot sa Mayo. Sinabi rin ni Jimenez, ang speaker ng COMELEC, na posibleng pansamantalang matigil ang halalan sa isang lugar. O tama, yun lang. If that is the case na kung alin ang lugar na mas marami ang infected with this COVID-19, it must be the only one na ipatigil or isuspend. Pero not the whole country. No. Ang halalan sa isang lugar kung mahahawa ng virus ang mga miyembro ng electoral board members, agad naman na itong magtutuloy kapag nakahanap na kaagad ng kapalit kahit sa mismong araw ng halalan. So, isa sa pinangangambahan ng ating mga magiging super reader events, super reader events, ang in-person sa pangangampanya ng mga kandidato. Kaya naghahanda na umano ngayon ang COMELEC ng website kung saan makapagsasagawa ng live stream o tinatawag nilang e-rallies. Ayan po. Live streaming, uso naman yun live streaming. O yung mga meeting nga po, ginagawa na po yun, nagla-live streaming o tinatawag nilang e-rallies para sa pangangampanya. So, dapat lang po, umpisan na ang election period sa bansa. Nag-umpisa na po. Kaya nagkasana rin ang COMELEC, ang pulisya at military ng mga election checkpoints para maipatupad ang gun ban hanggang Hunyo 8. Ay bakit hanggang Hunyo 8? Bakli ata. So, dapat lang po. Hello to my friend, my love friend, Vincent Peter. Hello, thank you for watching the program. And of course, ang mga regarding naman dito sa COVID-19, ipagpadagos ko nga ini. Just right now, ayan po, piyesta po ngayon dyan sa Sagrada, Baaw, napakaraming tao daw po. And they are not observing the health protocol, which is the most very important. Dapat sana nun dun sa mga entrance po ng mga inner streets. Dapat po naglagay sila doon ng they should not let some of those people just to attend the barangay fiesta kung they are not vaccinated. Although it is para bang napaka-inhuman na yun. We are still in a democratic country. But for security purpose po, wala pong social distancing, and there are so many nanyaba-yaba without using the face mask, which is the most important. Baka lumabas niyan. Bukas, there are so many hundreds of infected of this COVID-19. So, sinasabi nga na itinutulak ni Sorsogon Governor ulit sa Department of Health na gawing malawakan at mas abot kaya kung di man libre na ang coronavirus testing upang mahikayat ang mga mamamayan na magpa-test sa isang mabisang paraan. Upang we have to makontrol ang pagkalat ng sakit. Tama yun. If they are not so expensive, dapat yung lahat na nga. Kaya lang, it is too much. Pero, di ba, naglaan ng millions ang ating DOH, ay ang ating budget para sa COVID-19. So, according to Governor Escudero, na umiiwas na lamang ang maraming Pinoy na ipatest ang kanilang mga sarili dahil na rin. So, it is too expensive. The price of the test is so expensive. At mismong ang DOH pa ang nagtakda kung saan umaabot sa hanggang 960 ang presyo. The price of the antigen test. Habang 2,800 naman ang reverse transcription polymerase chain reaction o ang RT-PCR test sa mga laboratorio ng gobyerno at 330
3,360 sa private doctors, sa private clinics. So, how can the constituents will avail all these tests? Sa sobrang mahal po. Lalo na, the poorest is the most. Yung nasa gitna, maray sa nakaini si mga meron. So, pag-aralan sana ini ng gusto ng gobyerno natin. Lalo ito, bumabagsak na naman itong ating mga, there are so many infected again. And I am so alert, na-alerto po ako, ano po ako, ano po ako dun sa piyesta ngayon. Dahil sobra-sobra daw yung tao kanina pa. So, nagtumawag nga ako. I call all those relatives of mine from Sagrada and I am asking what is the of this fiesta. Sobra-sobra daw no face mask and they are not observing the health protocol. Face mask alone cannot be followed. Ano ba yan? Kami dyan sa barangay namin, even the last night, sa mga patay, we always advise them to provide. Yung mga mourners, those are mourning. They request, dapat mag-assign, so they have to designate one BHW, health worker, to assist the family of those who are nagmumon. Kailangan po yun. Na dyan pa lang sa may entrance to the gate of the owner. There should always be a health assistant po na magkakandak po ng yung pag-ano ng scanner. Dapat pinapaalam po yan sa barangay na for every entry, lalo yung piyesta. Dahil mamaya, bukas, we are not just sure how many will be found with this COVID-19 positive again. It is better kung paano lang COVID-19. How about if they are infected with this Delta or within this Omicron? Hi! Ay, naku po. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban Layla de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na When it comes naman to the ining mga gusto ining mga presidentiables nito, ang sinasabi nila, it is only Lacson, the first one versus corruption. What does it mean? Dito robo laban Layla de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban Layla de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Okay, pag-usapan natin just a little only regarding the resolution again, the message of Senator Laila de Lima. Kumilos, mahok at magpasya. Kasi ang sabi niya dito, news release, De Lima calls for independence probe on Piquet massacre. Kailan ba ito? Siya at pag-asa. So, De Lima calls for the independent probe on Piquet massacre. Ating ipanalo ang laban ng Opposition Senator Laila de Lima urged an independent fact-finding committee to thoroughly investigate the recent joint raid by the police and military in Piquet, Cotabato. Tingnan lang ito. So again, nananawagan po si Senator Laila de Lima. An independent fact-finding committee. There must always be a fact-finding committee to thoroughly investigate the recent joint raid by the police and military in Piquet, Cotabato that apparently violated the ceasefire protocols. Apparently, it has violated the ceasefire protocols agreed upon by the government and the Moro Islamic Liberation Front. Ito na naman yung MILF. Kawawa naman ito.
De Lima, a social justice and human rights champion. Yes, there is no other human rights champion. Justice and human rights champion, it is only Senator Laila De Lima. Underscored the need to unravel the truth of what really transpired. She understood the need to unravel the truth of what really transpired during the bloody raid that left 6 people killed, considering the contradicting accounts of the police and the residents of the area. Ayan po. But 6 katao po ang siguradong namatay. Ang siguradong nagbuwis ng panibagong buhay. Because of this contradicting, there is always, they have to consider also the contradicting accounts of the police and the residents of the area. Again, hello to Helen Corpus, Gaspi Helen Corpus, and of course, hello to Alan of Limay Bataan, who is watching right now. And of course, to Hil Manahan, the retired by police din ito, si Hil Manahan. Pasay City, who is also watching right now. And of course, my very loved friend, Peter Eli of Toronto, Canada, who is watching right now. And of course, kay Gina Cabarles. Hello, Gina. Thank you very much for watching the program. And let's go on. Ang sabi, imagine in the wee hours while the targets and eventual casualties of the bloody show of force were peacefully slumbered. What does it mean? Is slumbered by the government forces, attacked like thieves. Ay nako, no good. Thieves in the night. The circumstances surrounding the raid should at the very least raise suspicion. Why? No color of authority, even warrants supposedly legally issued, should be conveniently used as a license to perpetrate what is being characterized by residents, witnesses as a massacre, they said, according to Laila De Lima. That is what Laila De Lima said. No color of authority, and should at the very least raise suspicion. Oh, ano ba ini? Very suspicious daw. No color of authority, even warrant supposedly legally issued, should be conveniently used as a license to perpetrate what is being characterized by the residents, witnesses as a massacre, she said. Laila De Lima, ating ipanalo ang laban ng... Ang mga pahayag na ito ay dapat linawin. O dapat po linawin ito kasunod ng isang masinsinan at walang kinikilingan na pagsisiyasat ng isang independenteng komitiba o task force sa paghahanap ng katotohanan. Tama nga naman. Ang pahayag na ito ay dapat linawin kasunod ng isang masinsinan at walang kinikilingan na pagsisiyasat ng independence ng isang independenteng committee o komitiba o task force paghahanap ng katotohanan. Ay, nako. Yan na naman ang nakakasama ng loob. Kung isa sa alang-alang kung ano ang maaaring nakataya dito, ayan. Kung isa sa alang-alang kung ano ang maaaring nakataya na naman dito, dapat na muling isaalang-alang ng gobyerno, ng ating government, the position nito at makinig sa mga testimonya ng mga saksi ng masalimuot na pangyayaring ito. Yun ang sabi according to Senator Laila De Lima. Last December 29, 2021, a joint police and military raid involving 400 allegedly stolen motorcycles reportedly took place in Gokotan village in Piquet, Cotabato, killing 6 individuals
and wounding 3 policemen and a civilian. Pakandami naman itong military raid involving 400 motorcycles, stolen motorcycles. Reportedly took place in Gokutan village in Piquet, Cotabato, killing those 6 individuals and wounding 3 policemen and a civilian. The chairman of the Moro Consensus Group, the chairman of the Moro Consensus Group, an NGO monitoring the human rights of Muslims in the area, alleged the incident was not a legitimate counter-militancy operation, but a rub-out. Oh my God. It is not a legitimate counter-militancy operation, but it turned out it is a rub-out. Residents dispelled police report describing the fatalities as motorcycle thieves. Ayun, ito pating mga nabaril pala, itong na mga matay are suspected na mga magnanakaw ng motorsiklo. Adding that people in the area, being an MILF community, did not harbor members of the Bangsamoro Islamic Freedom Fighters as police earlier claimed. Ayan po, marami na namang lapses dito. There are so many holes. At the minimum, Senator De Lima said the raid might have been a breach of the ceasefire protocols under the agreement, which requires government forces to inform and coordinate with the MILF before any military operation is conducted. They seem to have completely disregarded the MILF ad hoc Joint Action Group mandate, which is to ensure the law enforcement operations are effectively conducted without jeopardizing the ceasefire between the government and the MILF, according to Senator Laila De Lima. Government forces simply cannot barge in and do whatever they want when an agreement is in place specifically to prevent them from doing that in the first place. Due process has to account for something, according to Senator Laila De Lima. Yes, it is always the due process has to account for something. The lady senator from Bicol reminded government that it cannot keep calling for peace and then just shoot thoughtlessly away in blatant disregard of protocols in a place. Yes, tama naman. This fragile peace can afford any incident that could be threatened to undermine the decades of work it took to achieve it, attaining peace in only half the struggle. Keeping it is another battle altogether. Yan ang sabi ni Senator Laila De Lima. I can only hope that the Duterte administration knows the stakes that they are playing with before they shut the door, or yet another self-proclaimed case of nanlaban. The same case nanlaban. Remember, it would be long before this alibi will soon lose currency and go down with Duterte, she added. Okay. Ang programa pong ito ay hatod po sa endo ni Senator Laila De Lima, ni Kagawad Mel Nandade Robles Morallo, ni Botchokoy Rex Oliva, and of course ni Rodolfo Jeff Jipoy Tino. And of course, ni Boboy and Melit Robles Morallo and family, ni Cheryl Beauty Salon, ni Cheryl and Tuding Castro Verde Keller. Hello to James Wally Osas, and of course, hello to my love friend, Vincent Peter Eli of Toronto, Canada. Thank you very much for watching the program, and I do hope that you will always watch my program. Hello also to James Wally Osas, and of course, to all my my families, my immediate family. Kumusta po kayo dyan? Hello also to
Mr. and Mrs. Marvin and Tess Gunuon Rason, owner of the Saranghe Motor Parts and Services. Again, it is time to say hello, goodbye. Ang sa tuwi po mga nakaibanan, no other than the technical side, Sir James Toriano Oco. Information si Rodel Cesar, and of course, doon sa transmitter, Felix Lagrimas, and kasama niya doon si Jimmy Guanzon. And of course, ako man po ang sa inyong kaibanan at turming kaibanan everyday from 5 to 6 in the evening. Saying thank you, and God bless us all. Thank you to Helmanahan, Vincent Petro Eli, Gina Cabarles, and of course, Iriga-Gaspi, Madam Helen Corpus of Bataan. Thank you to all those listeners from radio station, from Radio.